Yun, Honda Civic FD. Anong year model, sir? 2007. Ang concern ng customer, namamatay siya pagka ikinambyo. O kahit hindi ikinambyo. Pag nakakambyo lang po. Pag nakakambyo. Cambio ng reverse drive, Drive. namamatay. Hindi na mag-gas. Hindi na magagas. Hindi na maapakan. Okay. So, Hindi nagdidiretso. okay. So kaya tinatanong ko yung may-ari kung ano mga nagawa na rito. Ito pinalitan na daw to alternator. Tapos ito pinalitan din daw. Itong dalawa no? At bali tatlo na po yan. Tatlo. Saan ang isa ba? Sa dulo. Oo, magkaiba-iba sila. Itong dalawa denso. Ayan. Bago yung kwan. Bago yung... Denso yung dalawa. Ito. Tapos ito walang brand. Wala rin to. Ito parehas. So tingnan natin yan. I-stick din natin yan. Tapos pag kumambyo ka kasi na namamatay, pwedeng may problema ang hindi na maapakan. Pwedeng sa throttle body. Pwede rin natin linisan. Pwede rin may problema sa hangin. O hindi pa natin sigurado kung ano talagang tama. Kasi namamatayan siya. Pagka pinaandar mo, sir, hindi mo siya ikakambyo, hindi namamatay. Hindi po. Ganon. Kahit patakbuhin mo ng matagal, Oo. Yun nga, pag matagal na, yun, namamatay na. okay na. Okay. Pagka ito tumakbo na matagal, kahit hindi mo ikambyo, namamatay na siya kusa. Pagkakambyo lang. Pagkakambyo lang. Lalo pag traffic. Okay. So, kasi kailangan natin malaman, patatakbuhin natin to eh. Pag nagdadrive kuya, yun, diretso lang. Pero pag na-traffic, Mamamatay siya. Okay. Diba, kahit naka-drive, pwede naman tumigil. Pag naka-traffic. Neutral. Yun, namamatay po yun. Namamatay. So, sa senaryo, kada engage ng cambio. Pwedeng dito, problema. Coil, spark plug. Pwedeng throttle body. Plug po bago din. Bago din spark plug. Tapos, yung pagkamatay niya, baka maluwag to, natagtag. Hindi naman. Basta ikakambyo. Pwede ring transmission switch. Pwede rin. Pero siguraduhin muna natin na makita natin dito. Tubig. Numero 1, tubig. Tubig, walang laman. Ayan o. Kuha ka ng tubig, sir. Sigurado tayo. Walang laman, no? Wala. Tuyo. Tuyo. Tatin ko ilan ang kakasya rito. Ayan o. Walang laman. So, dapat kita dyan. Ayan, bago magpaandar. Walang laman. Siguro, matagal na hindi napaandar. Kaya naubos. O nag-drain. Baka kaunti lang. Ayun, puno ka agad. Mayroon pa nga. Hindi pa. 2 baso siguro. Op, ya. Op. Yan, dahan-dahan lang. Sige pa. Inuhaw. Nauhaw siya. Dahan-dahan lang. Alalay lang. Yun. Nauhaw nga. Mauubos yata. Uhaw na uhaw. Yan. Meron pa rin. Meron pa rin. Alalay lang. Kasi dyan mag-uumpisa lahat muna. Mukhang isang pitsil na yun Ayun nga Mukhang isang pitsil na nga. Alalay lang. Nauhaw si FD. Aba. Nauhaw Mauubos yata yung tubig mo Bumabula-bula pa. Hintayin lang natin. Maubos ang bula. Okay, pupunuin yan Meron pa rin yan. Mauubos nga yung tubig na yan. Yan, huwag kayo magpakulang sa tubig talaga rito. Kasi pag nakulangan yan, patay talaga to. Mag-overheat to. Kung hindi man siya mag-overheat, mamamatay siya. Sige. Okay. So maya tayo mag-scan. Start mo muna. Diyan mo lang ilagay yung tubig, sir. Start mo. Huwag mo muna i-cambio. Under niya, sobrang palyado. Palyadong palyado.
sobrang palyado ang andar. Ayun, nanginginig. Okay na to. Takpan na natin. Wala naman siyang bula. Takpan na natin to. Ang kaso mo, yung andar ni boss, parang may helicopter. Tugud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 ug. Oh? Oh? Minsan meron, minsan wala. Oh? Oh, tugudugudugudugudug. Palyado, sobra. So yun, inspection pa lang to. Oh? Oh? Oh, lumalakas, humihina. Humihina. May langis na lumalabas doon, mahina. Oh. Bulwak-bulwak yung langis, mahina. Oh. Hindi malaman, bubulwak o hindi. Nanginig yung sasakyan, sir, no? So dito po kasi, dito sa umpisang diagnosing na to, malaki na makikita natin. Oh, para helicopter. May laman naman. Sir, off mo na. Scanin natin. Scan tayo. So una, tubig, naubusan. Tapos scan natin. Sobrang palyado naman. Nandiyan piyesa. In-order ako. Hindi ako nanghingin pera. Sabitan pa dito, boss. Oil pressure ba yun? Oh, sir, pero nasusi. Oil pressure? Oo. Yung pinalitan din yun. Yun, kailangan natin makita ito mga sir. Oy, hindi umilaw check engine. Naka-bypass. Off muna natin. On. Dapat dito yun, oh. Kasi sa dulo. Iilaw dapat check engine dyan. Walang check engine. Yan, tiningnan din natin kung gagana to. Yung sa ilalim mo pag umapak tayo ng preno. Kasi yan, meron naman. Reverse natin. Neutral, drive. Baka maiwan kasi. Meron kasing sakit to na naiiwan sa drive yung ano. So naka-on na tayo. Scan tayo. Yan. Asia. So na-scam pa daw si sir sa gumawa. Pambihirang yan. Pinabili ng belt, hindi na bumalik. Tinakas na yung pera. Buksan natin yan. Scan muna. Madami tong ilalabas na fault code. Walang check engine eh. Honda Civic FD automatic transmission. So ang tinakbo ni sir ay nasa 100,000 na. 135. 391 yan. Tingnan natin. So matagal to. Hintayin natin. Yun na. Communicating. 1997. Yes. General quick test. All system. Okay. PGMFI tatlo na fault code. Yan na. Tatlo. So automatic transmission wala. Kaya pala naka-bypass yung check engine. So baka merong Christmas light dyan pagka binuksan natin to. Pero wag natin buksan yan. Alamin na lang natin tong fault code na to. Yan mga sir, ito na. Na-scan na natin. Tingnan natin ang fault code. Kung kaya ba natin gawin. Yan. Read DTC. Oxygen sensor lang. Oxygen sensor, malfunction, circuit. Tapos ACT sensor. Tapos high voltage. Wala ka. ECT sensor 2. Circuit high voltage. Tapos it's auto B1 sensor 2. Iisa lang to. It's auto is yung dalawa. Iisa lang. Yan ito. Iisa lang. So bali dalawang fault code lang siya. Ito magche-check engine talaga siya. Dito check engine din to. Tingnan natin tong ECT. Kung bakit ganun. Aba. Pwedeng ano to
heater circuit malfunction. Pwedeng sira ang oxygen sensor na to. Dito naman pwedeng nabunot to. Yan. Circuit high voltage eh. Pwedeng nabunot or pwedeng short. Ito naman kasi heater circuit malfunction. Ito circuit high voltage. So magkaiba sila. Yun nga tama. Sige. Paandarin natin at meron akong nakikitang palya. Mga sir, paandarin na natin. So ito kasi pinagawa na rin to. Pero ewan ko kung anong nangyari. Hindi yata anong pinagagawa na ito ni sir noon. Hindi pa nadali. Papicturean ko muna yung fault code. Picturean mo yung fault code, sir. So live data tayo mga sir. Live data. Tingnan natin lahat dito kasi monitor tayo sa ECT dahil hindi daw gumagana ba yun. I80 yung sa baba. ECT yung naging fault code. Basahin mo. ECT no. ECT. Hindi siya ICT. ECT no. Basahin yung ECT po. ECT. Okay. Tapos it's auto-S. Sensor 1. Ayan. Heater. Tapos idling on. Tapos dito may nakasulat pa siya. Idle. Learn. Not completed. So kaya ang under niya naghahaming. So ang gagawin natin, clear ko muna lahat to. Lahat ng may iwan nitong fault code, yun ang tatamaan ng sira. Yun ang gagawin natin. Clear natin yung tatlo. Clear. Alright, na-clear na siya. Wala nang fault code. Tapos adapt natin yung throttle body. Naglinis na to ng throttle body, sir, ano? Hindi pa po. Hindi pa. Throttle reset natin. Ayan. Okay. Has been cleared. Ngayon pa lang mabubuksan. Okay, good. Wala siyang. Okay na. Na-relearn na natin. Punta pa tayo dun sa isang system. Yan, dito tayo. Hot function. Throttle. Yun. Reset natin. Ayan na. Same lang pala dun sa kabila. Okay. Tapos na. I-start natin ngayon. Paandarin natin kung nandun pa rin yung palya. Start. May tubig na tayo. Start. Yung palya nandun pa rin. Ayan o, ang lakas. Revolusyon natin. Ay, parang aeroplano. Parang helicopter. Ayan o. Ayan. Reverse natin mga sir. Reverse. Ayo, hirap na hirap. Reverse, hirap na hirap. Ayun o, taas baba. Mamamatay. Lalo pag mainit yan, bababa pa idling yan ng, ayan na. Hirap na hirap ha. Reverse pa lang tayo. Neutral. Drive. Ayan na. Ayun. Ang lakas. Parinig ko sa inyo kung saan to. Para helicopter nandito. Ayan Cambio mo nga reverser, mamamatay ito. Sa simpleng sira ni sir. Reverse. Ala ka. Drive mo sir. Sus, ang lakas lalo. Putragis, patay na. Balik mo sa park. Oo. Namatay na siya. Sana tatamaan natin. Sa mga ganong sitwasyon, ang nagiging problema noon, para helicopter na, namumutok, namamatay, medyo malayo-layo sa throttle body. Kasi hindi pa naman tayo nag-apply ng acceleration. Focus tayo dito. Tama. So hindi ko alam kung sino sumablay talaga dyan sa 4. Okay? Palit na to, palit. Pero may tama pa rin. Pwede rin pumasok sa computer box yan. Okay? Sa ECT naman ni sir, wala naman magiging problema. Baka binunot lang. Wala magiging problema. So, May tae din dito eh. may tae din. Okay? So, nawala naman na. Tanggalin natin lahat to. Isa-isa. Mga sir, natanggal na natin. So, start mo sir.
Tingnan natin. Yun. Naglalagapata na. Oh. 1. So, lagyan natin ng marking para hindi magkaligaw-ligaw. Itong 1. Hina, oh. Okay, start mo ulit. Sobrang hina. Parang duluhan lang. Oh. Hindi na mamandar, oh. 1. May putok. 2. Hina din. 3. Wala. 4. Wala. Wala, oh. Wala. Walang putok, oh. Tapos ito, meron, mahina din. Ito, meron din, mahina. Ito, baka mahina lang talaga to. Yan, sir, patayin mo. Lipat natin to dito. Ito hindi pinalitan. Ito yung orig. Ito mga denso. Pero siguro pwede pa rin naman yan mga denso. Lipat natin to dito kasi wala itong putok. Yan mga sir, ito na. Start mo ulit, sir. Nilipat natin sa uno. Tapos yung ano nilipat natin. Ito, subukan natin kung meron, ha. Meron. Itong uno, tingnan natin kung meron. Wala. Wala talaga, oh. Kahit itaas, ibaba, wala. So yun na. 2. Meron. Ito, depende na lang sa lakas ng putok na ito o sa pino. Yan. Basta meron naman lahat, walang problema yan. So ang tama ni sir, ito lang. Ito isa. Yan ang problema. Kaya para siyang nag-helicopter na. So palitan natin yan para magamit na yung sasakyan. Yan mga sir, papalitan natin. Tapos palitan na isa. Tapos yung tubig, monitor tayo. Kasi ito, ano to, pinagsalina namin kanina, yung tagas. Pero may napansin ako mga tagas. Meron pa. Kasi bagong palit daw to radiator, tapos iniwan ng mekaniko na. Ayun, oh, tumatagas sa ilalim, oh. Ayun, oh, pumapatak doon, oh. Ayun, natuyo. Dugtungan o biak. Ayun, yun, sa ilalim, oh, basa, oh. Yun. Yun, oh, namamasa, oh. Paanda rin natin. Yung mga sir, waiting na lang tayo sa coil. Tapos tingnan natin dito sa ilalim, yung sa tubig. Bagong palit kasi na radiator, siguraduhin natin bakit nag-ubos ng tubig. Wala, dinala mo nga siguro eh. Sige, on mo. Nakapark lang yan, oh. Lakas ng linig, oh. Ayun, pumapatak. Ayaw, patak talaga, hindi siya biak. Ayun, oh. May tama ito. Lagyan ng ano yan. Lalagyan ng isisilan talaga yan. Nag-uubos ka ng tubig, sir. Delikado to. Dapat hindi mababawasan yan, eh. Hindi kaya clip yan, boss? Kasi tinanggal din ang clip na yun. Kailangan yung clip na yan, kailangan lagyan din talaga ng sealant yan. Ayan, oh, yung pala, oh. Basang-basa na pala siya. Kailangan nakaano yan. Bitagray yata lalagay dyan. Bitagray. Ayun, oh, patak na patak. Bili na lang, ah. Ating na yung in-order na ignition coil, denso din. Pero ito na siguro yung nilabas nilang denso. Kasi wala na sa gilid yung sa stock. Baka ito yung mga old. Yan, mga old model siguro. So okay naman, parehas yung dulo. Ayos. Salpak natin. Yun yung hindi pumuputok. Siya na ang magiging 1 ngayon. Dapat pag start natin, pino. Dapat maging pino. Tika lang, atin lang ko yung langis. Langis. Ang langis ito. Okay. Okay. Na-change oil na rin to, sir? Na-change oil na rin to? Ito. 4 months na. 4 months na. Oh, ubos ka agad yung tubig, eh, oh.
Kakalagay lang natin, ha? Dito sa ano, Ha? dito. Hindi ko Oo. kasi tinilalagyan. Hindi, wag yan. Dito talaga, permis. Tapos lagyan din natin yung ano. Ubus agad niya. Wala na. Sige, lagyan mo pa. Sige. Wala na rin yata ang thermostat to. Oh. Okay na. Tapos lagyan din natin tong isa dito. Lagyan mo. Yan. Ah, may laman. May laman din. Ayun. Pero hindi gaano madami. Lagyan mo para sigurado tayo. Okay. Tamaan mo lang. Yan. Eh, punuin mo. Opya, okay na yan. Ayun. May laman na. Honda. Honda talaga. Unlock na. Ito na. Paandar na tayo. Yan. Pag mag-overflow kasi dito pupunta. Tubig. Sige. Start. Subukan natin kung mangangarag. Pag mangangarag, nako. Oh, so, napakasarap. Bunutin natin. Anog pa rin. Meron na, oh. May putok na. Ito. Meron pa rin. Lagay natin. Yung spark plug mo, kailan mo ito pinalitan? Ilang araw na? 2 weeks? 2 weeks? Pero nagamit mo yung sasakyan o napalitan mo? Oo, nangitin ko. Patayin mo muna. O baka nangitin. Yo mga sir, binuksan natin yung throttle body ni sir. Tinignan natin, baka madumi. So 135, hindi pa naman gaano. Yan pa lang naman, oh. Yung sa ibabaw yung namuo. Ayun. Maliit lang sa tingnan pero makapal na yan. On mo nga susi sir. Tingnan natin. On lang po. Oo. 135. On susi. Apakan mo accelerator. Ah, hindi nga gaano madumi ito. Ayun, oh. Parang nilinisan. Subukan lang natin linisan ulit. Malinis naman. Yun, malinis na. Yung throttle body. So natatawa yung may-ari, nawala daw. Ayun, sumagad na siya, oh. Yung itim dun sa ibabaw, nawala. Ayun, oh. Singaw. Oh, yung makapal. Ayun. Ayun, oh. Yung parang namamatay na siya. So nawala, naka-under siya. Hindi natin sinaksak yung intake. Sige sir, read mo ulit. So ingat kayo pag naglinis kayo dito. Dapat yung scanner may pang relearn. Kasi nag-ano to, nag-hesitate. Start ba? Sige. Okay, okay na. Nawala na. Nawala na ang inig. Ah, pinong-pino na. Oo, okay. Tapos na. Tapos isa nito. Ito okay na. May putok na to, eh, no? Tak-tak-tak. Rinig mo na, no? Tapos ito, kompleto naman yan. So, kulang ng linis talaga. Okay. Tapos na to. Yun, tapos na mga sir. 6 ang fault code. Tingnan natin kung ano yan. Nagbunot tayo ng map sensor. Nagpa-under kanina. So, ang lumabas yun nga. I-80. Clear natin to. I-80. Map sensor. Yun. Wala na yung isa. Nawala ang isa. Yung tubig. Ah, oo. Kasi nagbabawas yan ng tubig. Umiinit yung sensor na yun. Yung ECT. Wala na. Tingnan mo yung sensor dyan, sir, na isa. Sa picture mo. ECT yun. Nawala na ECT. Tapos dahil may palya siya, kaya lumalabas yung sa sensor ng oxygen. Clear natin to. Lahat. Clear. So pagka-clear niyan, adapt natin yung i-relearn natin yung throttle. Yan.
Yan. Okay. Okay. Tapos na. Wala na iba. So, yun lang. Tapos, off muna tayo sa tayo paandar. ECT, I80. So, ano yan? Intake air temperature. ECT 2185. TCT? Ay, ECT. ECT. Yun. Kasi nag-uubos ka ng tubig kaya nalabas yung ECT yan. Umiinit siguro sa sobra. Yan. Start. Pumalya pa rin. Yun o. Rev natin. Ulitin natin. Doon naman tayo sa throttle mag-relearn. Throttle relearn. Throttle relearn. HMFI. Throttle relearn. Yes, baliktad to. Imbis na nire-relearn, hindi na tuloy umaayos Throttle relearn. Okay. Okay. Back. Yan lang. Throttle. Hintayin muna natin. Huwag muna tayo paandar. 1, 2, 3, 4, 5. Kamo sir, nalinis na namin yung throttle body. Maayos na lahat. Pati ito, napalitan na namin. Yan wala siyang palya Di ba? Walang palya. Walang kapalya-palya. Ang kaso, ubos naman ang tubig. Ubos dito lumalabas, doon din lumalabas. Pinong-pino, walang kapalya, kaso bumubulwak. Lagyan natin. Ulit. Walang kapalya-palya. Smooth na smooth Lagyan mo ulit, konti. Punuin mo lang, saktong puno. Dapat kasi pag andar niyan, ang tubig niyan, higopin niya. Anong nangyari sa kanya? Bulang-bula Ayan, tuloy-tuloy. Yan. Ayan Dapat pag nag-revolusyon ka, hihigupin niya yan dahan-dahan. Ayan. Ayan, bula ng bula. Nauubos ang tubig ni sir. Malamig pa yan, hindi pa nakaka-andar ng todo yan. Umpisa pa lang ng andar niyan. Ang lalaki. Ayan, tanggalin natin. Malamig pa Malamig pa Ayan. Yung sira dyan po yun. Ayan. Singaw yan, mga singaw. Yan, pinong-pino Hindi kaya yung kanya, yung mga butas-butas mo. Maya-maya, nauubos yung tubig. Yan, ganyan. Maya-maya, ubos na yan. So, pinong-pino Di ba? Walang palya. Kaya nagtataka kami, bakit? Namumutok pa rin. Walang kapalya-palya Naubos na tubig. Hindi pwedeng patakbuhin to. Kailangan talagang gawin yan. Dapat hindi gagalaw yan. Kaya nag-reading siya ng ECT. Bagong palit daw ito ng radiator sir, Tapos iniwan na ng mekaniko nung pagkatapos palitan. Tapos kinuhanan pa siya ng pera na 1.8 pambili nung belt. Hindi na bumalik yung mekaniko. Kinuha ang pera niya 1.8. Naubos na namin yung tubig. Yan. Tuloy-tuloy. Singaw talaga yan, singaw. So dito may nakita akong mga butas dito, pero unahin muna ito lahat. Pero marami na talaga to. Baka dito nga lang pwede. Dapat higupin yan. Wala na tubig. Pinong-pino. Tingnan natin sa likod. Doon. Walang kaputok-putok. Pinong-pino. Napalitan namin isang coil. Wala sir yung idling natin dito, ganda na standby Okay na to mga sir sa electrical, mechanical naman. Reverse. Walang kagalaw-galaw sa reverse. Smooth na smooth, naka-reverse yan.
Naka-reverse. Ayun o, naka-reverse yan. Naka-reverse yan o. Reverse, walang galaw. Kasi wala nang putok. Yun yun, neutral. Pero hindi may tatakbo. Drive, hindi ito pwede ibabad. Ayan o, drive o. Smooth na. Pero hindi pwede pabayaan yan. Overheat ka dyan. Kasi pupunta yung QC sa Masisira ang ano mo dyan. Oh, smooth oh. kaso lang. Okay. Rangkada, delikado yan. Sakto ang ano. Pantay na pantay ang ano. Nag-overheat ako dyan dati, boss. Oh, Nung okay. hindi pa napapagdaan yung radiator. Mga sir, binunot ulit natin yung ignition coil. Tapos yung pang-apat, nagtaka ako bakit ganun. Ayun o, ang gagawin ko sana, iti-tape to, baka may takas na kuryente. So ito nangyari. Biak yung coil, no? Kabilaan. Lagyan lang natin ng tape. Lagay mo doon yun. Yan yung biak niya. Huwag dyan magkakadirty yan. Ito. Yan o, biak. Ayan o. Mahaba, biak yan. Yun. Tapos sa kabila mayroon din o. Dalawa. Tipan natin to. Kaya pala minsan may palya pa rin. Tapos basta yung tubig na yan, hindi pa rin pwede yan. Sir, nalagyan na natin. So hanggang dulo yata ang biak o. Hanggang ibabaw. Lagyan pa natin. Yun mga sir, naglagay ulit tayo ng tubig. Ubos na yung tubig. Ito na. Yung coil lahat. Naikabit na natin. Pino na siya, wala nang palag. Yan. Revolusyon mo nga, sir. Gandahan lang. Yun. Sige. Sige, revolusyon. Yan. Okay. Sige pa. Dapat walang tututot. Yun. Hop. Okay. Tapos na mga sir. Natipan lang natin. Pero kailangan palitan yan. Kasi aatake yan pag na ubos yung tape niya pag nalusaw.